Noong pumasok si Presidente Duterte sa Malacanang, ang isa sa talagang pagsasagawa ng para mabuo ang unfinished revolution, makompleto po, ay yung independent foreign policy na hangarin noon pa man sa Philippine Revolutionary Government, panahon na pa nila Mabini at iba pa. Finally, nangyari na po with President Duterte. At nagbukas tayo ng relasyon sa China, sa Russia at itong ibang mga bansa na mas matindi ang pagbukas at kooperasyon. Ngunit isa sa mga instrumento para pilitin na masira itong umuusbong na pagkakaibigan at pagtutulungan ng dalawang Asyanong bansa, China at Pilipinas, ay ang Philippine Daily Inquirer. This is the Infowars versus the Philippine-China friendship. Halos linggo-linggo may bago silang ilalabas na pangsira po sa relasyon ng Pilipinas at China. Kundi lang matatag talaga si Presidente Duterte sa kanyang pagkaunawa ng katotohanan sa kasaysayan at ang pag-asa na tulungan ng mga Asyano. Matagal nang maraming naloko na naman at buong gobyerno na dala na naman sa suicide. Itong nakaraang linggo, isa na namang sabotahe na ginawa ng Inquirer. Ito po yung front page po nila, China military planes land on Philippine Reef. Alam po ninyo, yung Mischief Reef is a disputed area. Of course, the Philippines can claim this is ours, but China also claims it is theirs. Kaya, ano ba yung tinatawag na panganiban, Rick? I think so. I'm not sure. Sa mischief ang alam ko dyan. No? Alam mo, kahapon, naglabas ang Inquirer na naman. Ang tawag nila dyan, Philippine Reef. Yeah, okay. Talagang mini-mislead, kinukumpuse sa mga tao. Hindi ho Philippine Reef yan. At anyway, 1995 pa ho, nandyan na mga Chino. Ang understanding kasi sa lahat ng mga bansa dito na may disputed area pero may control sa ilang mga isla, yung mga nakakontrol na ng isang bansa, halos ibig sabihin, granted na yon, hindi nagagalawin yon. Yun ang understanding. Bakit ko masasabi ito? Ebidensya din. Tayo sa sariling mga naokupa natin, and we can go back to discuss yung principles behind, pero we don't have the time. Just the practice today. Ito next one. Philippines upgrades military facilities on Pag-asa Island. Let's take a look at that headline from ABS-CBN News. Of course, nasa ibang mga pahayagan yan. So, tayo rin, doon sa kontrolado nating isla, although it can be disputed, we do what we need to do to fortify our claims and our security in the area. Hindi lang naman Pilipinas at China. Vietnam po is the next one. South China Sea, this is from Australian News, ABC. South China Sea, Vietnam expanding runways on Spratly Island according to the US think tank AMTI. Anyway, so lahat po, ang Malaysia, ginagawa din nila. Tingnan ninyo yun, CSIS. Ayun, Center for Strategic International Studies. So, ano ang arrangement sa lahat na to? Nagkakaroon na ng joint exploration, joint development, para ang dalawang mga panig o kahit tatlo na may claim sa isang lugar, pero may occupation na, or kung wala pang occupation, mas applicable doon sa walang occupation pa, ay magkaroon ng joint development diyan sa mga area na yan. Alam mo ka, Mento, ako'y natutuwa, na yung mga ganyan ay lumalabas. Pero ako'y nalulungkot din. Bakit ako natutuwa? Dahil habang may word na dispute dyan, pabor sa Vietnam, pabor sa Pilipinas, pabor sa China. Bakit? Hindi pwedeng makialam ang Estados Unidos. Sinabi yan ni Hillary Clinton mismo at pinangatawanan ng State Department ng US. Because by its own laws, hindi pwedeng makialam ang United States. By its own laws. Nung pang 1700s, yung batas nila na yun, prohibiting the United States to interfere in any territorial dispute. Pag silang involved, pwede. Pero, pagka may dispute, China and Philippines, China and Vietnam, Vietnam and the Philippines,
Wala silang pwedeng gawin kundi pag-awayin yung dalawa at saka sila papasok. Ha? So in a manner, the dispute is by itself determines a detente kasi between China and the Philippines, mahina ang Philippines. Between China and Vietnam, mahina ang Vietnam. So wala manggegera. Manggegera lamang pagka nakapasok ang pinakamalaking multo sa buong mundo, ang Estados Unidos. Ngayon, So, ako'y natutuwa na may territorial dispute. At yan ang nangyari sa Scarborough. Kaya nakialam ang Amerikano sa Scarborough, hindi sila makalutang. Pero, pinauwi nila ang Pilipinas, pero ang China hindi umuwi. O sino nanalo sa Scarborough? Tayo ba na lumayas doon? O yung naiwan doon? Kaninong kasalanan yun? Sa China? Excuse me. Nagkaroon naman maninang usapan ng China at Pilipinas na walang itatayo doon, and malaya ang Pilipinong mga mangingisda at yan na yung natutunan. At ako'y natutuwa na binabantayan ng China yon. Dahil baka mangisda doon ng Amerika. Baka mangisda doon kung sinong hindi marunong makisama. At hindi naman kapitbahay dito. O nagtataguyod ng mga intereses ng region natin. So, yung joint development ay pakinabang para sa lahat ng panig na involved dyan. No? And so, Philippines and In China... fact, yung joint development, yung joint exploration, hindi ba nag-uusap ang China at saka Pilipinas noon? Doon sa... Joint Marine Seismic Survey? Yung panahon ni Gloria Arroyo. Anong ginawa ng Vietnam? Uy, teka Sumali. muna, sabi ng Vietnam, sali ako dyan. Sali ako dyan. Pinayagan naman. Pinayagan naman, naging trilateral. Trilateral. Tapos, pre-measure na rito si Gloria Macapagal-Arroyo. Si Gloria naman, walang plan B. Hindi, pinalaps, hindi na-renew. Kasi nga, yung sila Drilon, yung mga usual na American boys dyan. Wala kasing plan B si Gloria. Si Duterte, meron. Yan ang problema nila kay Duterte. Si Duterte, kaibigan ng China at ang China, plan B ni Duterte. Kaya pag sinabi ni Duterte, mag-joint exploration, hindi nyo ako pwedeng takutin. Ngayon, itong joint exploration, napakahalaga ngayon dahil nagko-consolidate again yung Organization of Petroleum Exporting Countries para pilitin na maitaas ulit ang presyo ng langis. Kailangan ng Pilipinas na itong joint development ng merong pakinabang na dito sa mga disputed areas natin. Pero meron silang ginagawa na natawa ko. Ang laki ng investment ng Saudi Arabia ngayon sa solar. Mag-i-invest na din sila. Ang ibig sabihin, malakas na ang competition dyan. At bababa na ang presyo dyan. Okay. Pabor na naman sa atin. Philippine-China considers 2 areas in West Philippine Sea for joint exploration. And malinaw po, and this is Foreign Secretary Cayetano saying joint exploration with China is good for the Philippines. And that's a common sense lang. At hindi lamang sa West Philippine Sea o South China Sea. Dapat pati yung sa Cebu. Isama na nila dyan. Ang Chinese company ang nakatulong sa pagdiskubre ng oil sa Cebu. Wala tayong updates but we will report on this very soon. Update tayo doon later on. Now, itong mga ginagawa po ng Inquirer na information war ay para masabotahin, para mapigilan, para madelay at kung pwede tuluyang masira itong mga friendship and cooperation and joint projects. Pero may appeal sa ating business leaders not only for people not to heed these things but for the judiciary. For example, si Justice Carpio, paulit-ulit kung anong mga legal, constitutional impediments daw sa joint development. Alam naman natin, amboy po itong si Carpio. Nung nandito yung recent aircraft carrier ba, siya ay dumalo doon sa launching ng event. Pagbigyan na natin si Justice Carpio dahil okay naman yung kanyang tayo doon kay Sereno. Bigayan lang Pero si Carpio kasi, Bento, malapit na mag-retire yan. Si Carpio, problema ni Carpio... Wala nang trabaho yan in a few months. In a few months, I hope. Ang problema kasi ni Carpio... Kaya mag-advocacy na lang daw siya against China. Tatakbo yan sa Senado. Baka tumakbo sa Senado. Bantayan natin yan. That has always been his problem, his ambition. Unlike Teresita de Castro, who's very low-key. Talagang nagalit lang si Teresita de Castro nung nakita niya itong abusadong
tyke, na si Sereno na violating so many of the ethics of the judiciary. But anyway, the judiciary should not delay projects. Appeal po ng mga businessmen because this is one way they will try to delay and even sabotage this project. So we are making the public aware about information war. Sa lahat ng gerang pisikal, nagsisimula yan sa information war. Parang artillery yan para to soften the public. Lalo-lalo na kung civil war ang gusto nilang paliyabin. And yan ang nakita natin sa Syria. And patuloy po ang gulo sa Syria ngayon. Although yung gobyerno na lehitimo, si Presidente Assad, ay nangingibabaw na po at mukhang patapos na po ito. Kaya lalong nanggugulo, lalong pinapaigting yung information war din dyan sa Syrian Ako naman crisis. Being a former diplomat, dapat intindihin ng Pilipino. Ang international law po does not supersede our own domestic laws. Yung mga abogado na dumudulog sa UN dahil may sinalita si Duterte, kalokohan ho yan, formatics lang yan. The domestic law always supersedes the international law within the territorial limits of a sovereign nation. Kaya nga po, sa bawat treaty na pinipirmahan, yung po mga treaty na yan, nagbibigay ng distansya para mag-declare ang mga member countries na pumirma dyan ng deklarasyones sa UNCLOS po. Kung i-google nyo, UNCLOS declarations, makikita nyo ron ang declarations na about 65 countries kung saan nagko-conflict yung UNCLOS sa sarili nilang batas. Yan, dyan yung makikita yan. Bakit? Dahil ho kailangan i-harmonize. Kasi kung hindi pwede yun, hindi napipirma sa treaty. Against the domestic law. Para ho magka-epekto ang domestic law, kailangan lalabas kayo sa teritoryo nyo. Doon lang makaka-epekto ang international law, I'm sorry. An international law po, anong definition ng sovereignty? Ang definition po ng sovereignty sa international law, simple lamang. Occupation, sustained administration and control of a given territory, and if necessary, the capacity to defend it. Ayan o. Paglabas natin sa ating soberanya, which is 12 miles from our shore, napunta na tayo sa South China Sea, ang importante dyan, sino ang nakaukupa dyan? Sino may administration and control dyan? Sino ang pwedeng mag-defend ng mga islands na yan? Yan ho ang real politics, reality ng politika internasyonal. Pero, pag pumasok sila sa 12 nautical miles from our shores, ibang istorya po yan. Ibang istorya yan. Dahil dyan, our domestic laws is supreme. So, yung sinasabi nila, for instance, sa International Criminal Court, aarestuhin nila si Duterte. Excuse me! Our judicial system is working. And where our judicial system and our democracy and all freedoms are working, hindi po pwedeng manghimasok even the United Nations sa sarili nating batas. Okay, so narinig po ninyo in person ang maestro, Ado Paglinawan. Tune in to his daily program Mondays to Fridays, 5 to 7 a.m. sa 738 on your radio, on your AM radio dial. So you heard him. There's more every day. And let us join him in fighting our information wars against the Western information manipulation in our country. So with that, maraming salamat ka, Ado. And I'll be joining you again Tuesdays and Thursdays. Okay. And I hope our audience will tune in Mondays to Fridays. Maraming salamat po, and we hope you have been enlightened by our discussion and our guest.